Ayon sa report noong September 6, habang isinasagawa ng mga barko ng Amerika, Japan at Canada ang joint patrol, mahigpit ang naging pagmonitor sa kanila ng isang heavily armed Chinese destroyer na Luyang. Katakot-takot na mga radio challenge ang natanggap ng mga barko ng Allied mula sa destroyer ng China, kung saan nilapitan din ito ang HMCS Ottawa sa loob ng humigit-kumulang isang kilometro na lamang ang layo, kung kaya't ang commander ng Barkong Pandigma ng Canada ay naglunsad ng intelligence gathering mission sa barko ng China. Hmm. Maliban sa naturang enkwentro, wala pang isang... Kaka ha, mga utol, tingnan muna natin yung report tungkol dito. Ito yung mula sa... CBC News, The National. Pero saglit lang natin titingnan itong report ni David Common. Okay, eto ha. There is a Chinese destroyer over there and over there, flanking both sides of this Canadian frigate as it journeys through the East China Sea. Ayan mga utol, oh. napaka simple. Pinapakita niya mismo, nandun siya mismo. Nung hinaharang o oh, nagpapakitang gilas itong mga Chinese uh, destroyer, Chinese Navy destroyer, mga utol. So legit na legit na may pangyayaring ganyan nitong mga nakaraan lamang. Okay? So parang hinarang sila. Hindi ko na may pakita sa inyo yung buong video nito eh. Papanoorin nyo na lang. Ito po yung title niyan. Chinese destroyers uh, confront Canadian warship in waters of China, Taiwan. Bakit of? Oh, no? Okay, anyway. Uh, totoong nangyari na uh, nag, nagkaroon ng komprontasyon ang Chinese destroyer at Canadian warship mga karunungan kaalaman teorya kasaysayan hiwaga at mga bagong tuklas alamin natin alamin natin todo-todo ang pagkaalerto ng China mga utol dahil sa paglalayag ng Canadian Navy at ng US Navy sa Taiwan Strait o sa East China Sea patungo dito sa Pilipinas at eto ang nangyari warship ng Canada at mga barko ng Chinese Navy nagkasagupa sa Taiwan Strait. Ito'y mula kay Maharlika TV. subscribe siya. Pakilike na rin yung video yun ang ating aalamin. At syempre, iti-check din natin sa ibang report ang katotohanan ng video ito. Game na! Music हार लिखा टी वी आई सब्सक्राइब नोतल Isa sa pinakamalakas na barkong pandigma ng Canada na nakadao ngayon sa pier ng Pilipinas na ang mga barkong pandigma ng China sa Taiwan Strait. China gumamit na naman ng laser upang bulagin sana ang mga crew ng Canadian warship pero hindi ito nagtagumpay. Abangan kapatid ang kompletong mga detalye kaya manatiling nakatutok dahil dito bawal ang fake news. Bago tayo magpatuloy, isang like lang po ang hinihingi ko para sa video ng ito. Malaking bagay na po 'yan bilang suporta sa ating bawat in upload Back to the video. Ito lang Webes mga kapatid, September 14. Dumating sa Pilipinas ang barkong pandigma ng Royal Canadian Navy, ang His Majesty Canadian Ship o HMCS Ottawa para sa isang goodwill visit. Ang pagdating ng barko ay isa lamang sa panimula sa serye ng pagbisita ng mga Canadian warship sa Pilipinas mm. ngayong buwan. Nagmula pa sa Japan ang Ottawa na isang uri ng Canadian frigate kung saan tumawid ito sa tensyonadong Taiwan Strait bago tumuloy sa Subic Bay sa Zambales. Bantay sarado ng mga Chinese Navy ang Taiwan Strait dahil sa mga tensyon nito sa Taiwan at Amerika. Ngunit, base sa commanding officer ng HMCS Ottawa na si Samuel Pachel, hindi naman daw sila nakaranas ng anumang makabuluhang pagtatagpo o hamon sa kanilang paglalakbay sa Taiwan Strait na mataan lamang daw nila ang isang barko ng Chinese Navy. Ngunit, ang magkabilang panig ay professional sa pagsasagawa ng mga aktibidad Mm. No significant encounters uh, throughout our transit when we left on the 14th of August. So nothing of real significance. Ang kanila raw transit sa Taiwan Strait at Indo-Pacific ay nagpapakita na ang Canada ay naninindigan sa mga tuntunin na nakabatay sa international order at ito ay isang pisikal na pagpapakita ng kanilang pinaniniwalaan at dagdag pa ni Pachel, maliban sa HMCS Ottawa, dalawa pa umanong Canadian vessel ang inaasahang darating sa Pilipinas, ang MB Asterix isang auxiliary supply vessel at ang HMCS Vancouver na darating sa Manila sa katapusan ng buwan. Our Free and Open Indo-Pacific, and that we believe and stand to a rules-based international order. So that's why we did that transit and as we maneuver through these, uh, this ocean and these seas. That uh, this is a physical manifestation of what of what we believe in. May. Yan, mga utol lah, pero check muna natin yung report tungkol dito mga utol. Ito mula sa South China Morning Post mga utol ean. U.S. Canadian warship transit Taiwan Strait in latest joint mission. Okay, the U.S. Navy said the guided missile destroyer USS Ralph Johnson and Canada's H.M.C.C.S. Ottawa conducted a routine transit in accordance with international law. Okay, China's military condemned the tra transit, accusing the ships of carrying, carrying out public hyping in the Strait. So, parang nagano, no? <laughs> Meron pa parin talaga sila masasabi mga utol. U.S. and Canadian warships sailed through the tri Taiwan Strait on Saturday, the U.S. Navy said, marking the second such joint mission since June and co coinciding with the leaders of both countries attending the G20 summit in India. The U.S. Navy's Seventh Fleet said the guided missile destroyer USS Rod Johnson and Canada's Ottawa conducted a routine transit through waters where seas freedom of navigation and overflight apply. in accordance with international law. So, nasa tamang ruta sila at practice lang nila yung freedom of navigation, okay? So, dapat eh, hindi naman talaga umaapila ang China dyan, okay? So, ibig sabihin, nasa tamang ruta yung mga, okay? Ito, pasahin natin to, Grabe, no? Beijing views the self-governed island as a renegade province to be reunited by force if necessary. Ito itong tungkol sa Taiwan, mga utol. While many, many nations, including the US, do not officially acknowledge Taiwan as an independent state, they oppose any use of force to alter the existing status quo. Okay, kaya, uh, kaya pinapalabas ng ano ng China, nakikialam na talaga ang US sa usapin ng Taiwan at China. At ito rin yung mainit na pinag-uusapan sa Senado natin dahil Parang nga raw na dadamay lamang tayo sa sigalot ng China at Taiwan pero ano masasabi niyo yun? ang sabi ko nga eh no hindi pa ba tayo damay e, isa rin naman tayo sa inaagawan ng teritoryo ng China na yan <laughs> okay mga utol, pa-comment na lang inyong opinion tuloy na muna natin mamaya check natin yung isang report uh, tungkol dito 134 meters ang frigate na ito ng Canada. Armado ito ng naglalakihang gunship, missile, torpedo at anti-submarine helicopter. At bagaman sinabi ng commander nito na wala silang nagiging problema sa China sa kanilang pagtawid sa Taiwan Strait papuntang Pilipinas. Ngunit bago ito napunta sa bansa, nakilahok ang frigate sa joint patrol mission kasama ang mga barkong pandigma ng Japan at Amerika sa East China Sea kung saan ang HMCS Ottawa ay nagkaroon ng tensyonadong engkwentro sa isang Chinese guided missile destroyer. Ayon sa report noong September 6, habang isinasagawa ng mga barko ng Amerika, Japan at Canada ang Joint Patrol, mahigpit ang naging pagmonitor sa kanila ng isang heavily armed Chinese destroyer na Luyang. Katakot-takot na mga radio challenge ang natanggap ng mga barko ng Allied mula sa destroyer ng China kung saan nilapitan din ito ang HMCS Ottawa sa loob ng humigit-kumulang isang kilometro na lamang ang layo kung kaya't ang commander ng Barkong Pandigma ng Canada ay naglunsad ng intelligence gathering mission sa barko ng China. Hmm. Maliban sa naturang enkwentro, wala pang isang... Kaka lang ha, mga utol, tingnan muna natin yung report tungkol dito. Ito mula sa... CBC News, The National. Pero saglit lang natin titingnan itong report ni David Common. Okay, eto ha. There is a Chinese destroyer over there and over there, flanking both sides of this Canadian frigate as it journeys through the East China Sea. Ayan mga utol, oh. napaka simple. Pinapakita niya mismo, nandun siya mismo. Nung hinaharang o oh, nagpapakitang gilas itong mga Chinese uh, destroyer, Chinese Navy destroyer, mga utol. So legit na legit na may pangyayaring ganyan nitong mga nakaraan lamang. Okay? So parang hinarang sila. Hindi ko na may pakita sa inyo yung buong video nito eh. Papanoorin nyo na lang. Ito po yung title niyan. Chinese Destroyers uh, Confront Canadian Warship in Waters of China, Taiwan. Bakit? Oh, no? Okay, anyway. Uh, totoong nangyari na uh, nag, nagkaroon ng komprontasyon ang Chinese destroyer at Canadian warship. Okay, pero hindi naman na uwi sa isang madugong o violenteng aksyon, mga utol. Kasi kung mangyayari yan, eh, talaga magsisimula na yan ang gera. So, ano mas nyo dyan? Eh, etong mga to, etong Canadian warship, US, pinapractice lang yung freedom of navigation na eh. ito'y tinakda ng international law. Na pilit nilang palagi nilang ginagawa, hinaharangan nila na feeling nila kanila yung lugar, no? Amin na ha? nandiyan kayo, kailangan yung umalis. Parang ganun palagi yung ginagawa ng China sa lahat na yan, mga utol, no? Na, pero hindi naman sila nagtatangka na nambubuli lang rin sila. Kumbaga, nagpapakitang gilas lamang sila, nagpapakita sila ng malakas na puwersa. Ganun naman, eh. ah uh, palagay ko, ganun lang talaga ginagawa ng China, no? Yung... Uh, maigiit -ma nila yung kanilang kagustuhan by intimidation. Hindi by force, by intimidation lamang. Nagpapakita sila ng pwersa na sa ganon mag-back off yung mga kalaban. Parang ganun yung ginagawa nila sa lahat dito sa buong South China Sea. So anong masasabi nyo dyan, mga utol? Pakicomment na lang, ituloy na natin tong video na to. Linggo mula ng umalis sa daungan ng at ang commander ng barkong pandigma ng Canada ay naglunsad ng intelligence gathering mission sa barko ng China. Maliban sa naturang enkwentro, wala pang isang linggo mula ng umalis sa daungan ng Yokosuka, Japan ang barkong pandigma ng Canada. Nakatagpo na nito ang mga warship ng China ito sa hindi naman. bababa sa tatlong magkahiwalay na okasyon. At bago pa nila na-encounter ang Chinese destroyer, isang maliit na navy ship ng China ang gumamit ng laser lights mm. patungo sa HMCS Ottawa na direkta namang tumama sa isang crew ng Canadian warship. Ligtas at wala namang naging kahit anong injury ang sailor. Higit pa rito, nagdeploy din ng drone ang Chinese vessel ngunit hindi ito luma sumapit sa barko ng Canada dahil ang naturang barko ay mayroong capability na pabagsakin ng anumang mga hostile drones na nagmumula sa mga kalaban. Samantala sa naturang goodwill visit ng Canadian warship sa Pilipinas, nag-alok din ito sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard ng isang satellite technology na tinawag nilang Dark Vessel Detection na sinasabing nasa huling negosasyon na nila ito sa Pilipinas. Napakaganda po ng satellite technology na ito. Isa itong space-based platform na nagbibigay ng situational awareness at real-time update kung sino ang nasa iyong teritoryo. Ito ay isang napakamakabuluhan, napaka-advanced na teknolohiya, multi-layered at multi-faceted. Matindi ito kapatid kung sakaling makuha ito ng ating Philippine Navy at PCG dahil ang teknolohiya nito ay walang dudang papalakasin ang mga kakayahan sa maritime sa pamamagitan ng kakayahan nitong ma ang mga foreign vessels kahit napatay nila ang kanilang mga automatic identification system mm. transponders gaya ng ginagawa ng mga Chinese Coast Guard na madalas pinapatay ang kanilang identification system transponders upang hindi ma ng barko ng Pilipinas ang kanilang eksaktong kinaroroonan sa West Philippine Sea. It is a situational awareness in virtual real time to officials of who is in your territorial waters. Uh, so it's a very significant, very advanced technology. It's multi-layered, multifaceted. Sa pahayag naman ng Canadian Ambassador ng Pilipinas na si David Hartman, sinabi nito na mahigpit na sinusubaybayan ng Ottawa ang mga development sa West Philippine Sea. Malinaw din na niyang ng Canada ang hindi makatarungang aktibidad ng China sa West Philippine Sea at pinal na umano at may pisa ang arbitrary decision ng UNCLOS. Canada has been uh, you know, patently unequivocal in our condemnation of some of that activity that has taken place in the West Philippine Sea. Um, you know, uh, the uh, arbitrary decision of in 20, it's absolutely binding and final. Ang HMCS ay mananatili sa bansa hanggang September 19. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa kaganapang ito? Oh, mga utol, pa-comment na lang kung anong masasabi nyo. Pero para sagutin lamang yung katanungan, yung mainit na pinag-uusapan ngayon sa Senado, kung kailangan na ba natin ang ating mga kaalyado, partikular itong US, dito sa ating lugar o dito sa Pilipinas, eh, pal palagay ko eh, kailangan na natin. Ayan o, oh, patinde ng patinde ang tensyon. Patinde ng patinde at pagresibo ng pagresibo itong China. Hindi lamang sa dito sa ating lugar, no? O sa Taiwan. nas tatanungin kung, kung ito ba'y laban natin? Oo po. Sigurado ko na laban na natin ito dahil the moment na in pa nila o inaagaw nila ang ating mga teritoryo ay naging laban na natin ito. Bu Masasabi ko lamang na hindi natin laban ito. Ito'y laban lamang na UA, uh, ng China-Taiwan, US-China, kung, kung ang China ay hindi tayo inaagawa ng teritoryo. Kung, kung Taiwan lamang ang kanilang pilit kinaangkin, eh, ayos lang rin sa akin. Pwede ko sabihin na hindi pa natin kailangan ng ating mga kalyado kasi hindi naman natin laban. Pero, since kasama tayo sa inaagawan ng mga teritoryo, eh kalaban na po natin ito mga Pilipino. Okay? So anong magiging <laughs> Ang tanong ko kasi, anong magiging resulta niyan? Yang ginagawa na yan ng China. Kasi hindi na sila tumitigil, mga utol. Parang hindi na sila magba no? So kahit na magpakita rin ng puwersa yung buong mundo na halos na nakikialam na sa sa issue na ginagawa nila. Okay? At lilinawi natin ha mga utol, ang nagpasimula ng issue na ito ay China lamang dahil sa pananakop nila. Yan ang aking pagkakaintindi. Sabi ng iba, may mas malalim pa daw dahilan yan. Malalim pa ba dahilan yung inaangkin nila yung buong South China Sea? <laughs> well anyway mga utol pa comment na lang ang inyong opinion maraming maraming salamat kay Maharlika TV maraming salamat sa inyo muli ako si Target Akilis in behalf of the Real South Pride Production na may nagpapasalamat sa walang sawan yung pagsuporta kayo magingat keep safe mga utol at huwag nyo kakalimutang i-like yung video at magkomento saludo po ako sa inyo lahat maraming maraming salamat po